Part 18. And the audacity to call him anak. Phoebus spat. Nakakadiring matawag na anak kung ganito man lang ang tatawag sa kanya. Ang taong nagluwal sa kanya at iniwan siya para sa ibang lalaki at walang ginawang maganda sa buhay niya. Tinanggal ni Phoebus ang saka na nakatalukbong sa ulo ni Portia. Anak. Phoebus chuckles without humor while nodding. Big word for someone who never been a mother to me. Ngumiti si Portia pero may bahid ng takot, anak. B baka pwedeng pakawalan mo na ako. W wala naman akong ginagawang masama, F hindi na ako kumakampi sa mga Domingo. I'm just living alone now, palawalan mo na ako please. I'm still your mother. Pakawalan. Walang ginawang masama. Phoebus looked straight into his mother's eyes. And lastly, you're not my mother, Portia. You're just someone who gave birth to me. You've never been a mother to me, so stop calling me your son because I am not. Promise I'll be good. I'll be good. Too late. Nilingon ni Phoebus ang dalawang lalaking nasa pintuan, bring her to the torture room, gulat at takot naman ang bumahid sa mukha ni Portia. Nagpumiglas pa ito habang sumisigaw. Pero malakas ang dalawang lalaki kaya hindi ito nakapalag. Phoebus was about to walk when his phone rang. It was Kenzo who's calling. Agad niyang sinagot ang tawag. Is everything fine, P. Papa? Uwi po ikaw Papa, please. Agad na nabahala ni Phoebus. It was Veron who's on the phone. Why? Bakit ka umiiyak? Nasaan si Tito Singkit mo? Nasa lababo po si nanay po kasi nagsusuka. Papa uwi ka na Paul baka mapano si nanay, Umiiyak na wika ni Veron. Dalhin po natin siya sa doktor. Fear consumed him. Dali-daling siya tumakbo. Sa kanya napahihirapan ang ina niya. Asawa muna niya ang uunahin. Wife, my love, where are you? Are you okay? Sunod-sunod na tanong ni Phoebus sa pasiga na tono. Hindi pa nga ito nakakapasok sa loob ng bahay, Rinig na rinig ni Stella ang nagkukumahog na sigaw ni Phoebus na animoy sasabak gyera. Kahit talaga kailan napaka-owa. Agad itong lumapit sa kanya nang makita nito na nakahiga siya sa mahabang sofa sa living room nila. Shit, I should have not left you here. Ready the damn car, Kenzo. Dadalhin ko sa hospital ang asawa ko. Sigaw ni Phoebus at akmang kakargahin na siya nito pero pinigilan niya ang oo na asawa. P, ayos lang ako. Huwag ka nang nagpanik dyan. Kumalma ka muna. Ani Stella sa mahinang boses. Nakahiga lang siya sa sofa. Kanina pa siya naduduwal pero wala naman lumalabas kapag gusto niyang samuka. Nahihilo din siya tuwing tumatayo kaya hilata lang siya sa sofa. Ayaw din umalis sa tabi niya ang dalawang anak. Panay ang iyak ng dalawa mabuti nga at nermedyohan at natahimik din. She doesn't know why she throws up. Kumain lang naman siya ng paboritong vanilla cake na palaging binibili sa kanya ni Phoebus. Maybe it's kinda spoiled that's why her stomach turned up. Iba talaga ang lasa ng vanilla cake na iyon. Parang malansa na mapait na ewan. No, you're not okay, honey. Sa sobrang taranta ni Phoebus ay napapasigaw na siya. Veron called and crying hard. Hindi ka okay kaya dadalhin kita sa hospital, huwag na. Marinig giit ni Stella, maayos naman na ako ngayon. Hindi na ako naduduwal. Ayos lang ako, promise. Doon lang kumalma si Phoebus. Alalang-alala siya. He thought his wife was sick and he's worried as hell. Hindi naman kasi sakitin si Stella, Huminga ng malalim si Phoebus saka naupo sa sahig paarap sa asawang nakahiga. Si Andrew at Veron naman ay nakaupo sa pag-isahan na sofa ng magkatabi habang may nag-aalalang mukha si Kenzo naman ay inaalo ang dalawang bata at pinapatahan. I was really worried, baby. Kung pwede ko lang paliparin ang sasakyan ay nagawa ko na para makarating agad dito. Malumanay na wika ni Phoebus at nanghihina na isinandal ang noo sa balikat ni Stella, inabot ni Stella ang ulo ni Phoebus at hinimas ang buhok nito. Ayos lang ako. Bumaliktad lang talaga ang sikmura ko kanina sa kinain at nahilo na lang ako bigla. Pero maayos naman na ako ngayon. Wala ka nang dapat ipag-alala. Iniangat ni Phoebus ang ulo sa kapinatakan ng halik si Stella sa labi. You should have called me when you need anything, you know that. Kaya kung iwan ang ginagawa ko para pagtuunan ka ng pansin. You're my top list priority, baby that made Stella's heart flutter.
She smiled earnestly at her worried husband. No worries, hubby. Maayos na ako. Mukhang sira lang talaga ang nakain ko kanina. What did you eat? I know you're a glutton lady but please always be careful for what you eat, okay? Pinaglandas ni Stella ang daliri sa magkasalubong na kilay ng asawa. Vanilla cake lang naman ang kinain ko kanina. Yung binili mo kahapon pag uwi natin. Kenzo, tawag ni Phoebus kay Englishero. Call our personal shopper. Tell him we need new groceries. Kailangan natin palitan lahat ng groceries na nasa pantry. Utos ni Phoebus. We should throw every damn thing on the pantry. Lahat-lahat, dapat walang matira. Pati ang mga nasa refrigerator, throw it. Ayokong makakain ulit ang asawa ko ng sirang pagkain. It would be the death of me. Umawang naman ang labi ni Stella at napaupo bigla kaya umikot tuloy ay ulo niya dahil sa biglaang pagkilos. Shoota, sayang lahat ng iyon kung itatapon. Hindi pa naman mga expired ang mga groceries nila dahil bagong bili lang nila iyon tapos itatapon lang. Hindi naman kailangan lahat itapon, wika ni Stella at hinawakan ang kamay ng asawa. Kung pwede yung vanilla cake lang ang itapon sayang naman kung itatapon lahat ng groceries natin, bago lang lahat ng iyon. Kabibili lang noong isang araw. It's okay, baby. Kahit pa araw-araw tayong mamili ng bago, hindi ako mamumulubi. Bali walang sagot ni Phoebus na pabuntong hininga naman si Stella. Grabe talaga ang mayayaman hindi bother sa gagastusin, alam ko na marami kang pera, pero hindi naman justifiable kung itatapon lang lahat. Yung cake pwede pa, pero lahat ng nasa pantry. Pati yung nasa ref. Hindi na tama. Nagsasayang ka na ng pagkain at pera. W's okay, sa'yo oo, sa akin hindi, mariin na wika ni Stella na nagpatigil kay Phoebus. Lumaki ako na pinaghihirapan ang lahat ng bagay. Alam ko kung gaano kahirap ang mabuhay lalo pa sa ngayon. Pahalagahan mo kung anong meron ka, huwag mong sayangin lang at basta lang kung magwaldas. Phoebus sighed defeatedly. Kapag talaga si Stella na ang magsalita natatameme na lang siya wala talaga akong laban kapag asawa ko na ang nagsabi it was like her words are the rules. Okay hindi na, napangiti naman si Stella pero agad ding nawala nang marinig ang sunod na sinabi ni Phoebus. Hindi ko na itatapon dahil ibibigay ko na lang sa mga nangangailangan at bibili ng bagong groceries. Wala na lang nagawa si Stella. Pasaway din kasi talaga itong si Phoebus. Kapag nakaset na ang goal nito sa isang bagay, ay buo na ang desisyon nito at hindi na mababago. Pero minsan, nakikinig na lang si Phoebus sa kanya. Minsan nga lang. Should we go to the hospital to check you up? Phoebus asked worriedly. You might vomit again. I can't hold seeing you hurting. Wala ka nang dapat ipag-alala, gwapo kong asawa. Paninigurado ni Stella. Tumango si Phoebus sa kasinulyapan si Kenzo. Nakaupo na ito sa pang-isahan na sofa at nakakandongsun ang dalawang bata na ngayon at tumahan at kalmado na. Ken told our shopper to buy some stocks for kitchen and foods for kids. Make sure na hindi mga sira. Utos ni Phoebus. Dadalhin mo lang ang asawa ko sa taas para makapagpahinga na. Just call me when I'm needed, pero bago umalis sila sa sala ay hinalikan muna ni Phoebus isa-isa ang dalawang bata. It's like their rule to always show affection towards each other. Sometimes, environment can really affect your child's attitude. Kung palagi nilang nararamdaman ng mga bata mahal sila, malamang lalaki sila ng mapagmahal din. Nag-agaya kasi minsan ng mga bata kung ano ang nakikita at naririnig nila. Kaya importante talaga na palaging positive palagi ang nakikita ng mga bata. Dahan-dahan na inilapag ni Phoebus ang asawa sa malambot nilang kama. Tinabihan niya din ang asawa saka pinaunan ito sa braso. Agad na ipinulupot ni Stella ang braso sa bewang ni Phoebus at isiniksik lalo ang katawan dito. Wife marahan na tawag ni Phoebus kay Stella habang hinahagod ang buhok nito. Inaantok na tugon ni Stella. Napahikad pa siya dahil para siyang henehele ni Phoebus sabayan pa ng paghagod nito kanyang buhok. About your tita Chideng and Parsha. The one you throw you at the cliff. Maingat na tanong ni Phoebus. Anong meron sa kanila? We got them. Direktang sagot ni Phoebus. Hinihintay niya ang tugon ng asawa pero wala siyang narinig kaya nagpatuloy na lang siya sa sinasabi. They're at the basement. Dad and 3 crazy monkeys are there. You wanted to see your tita.
You want to get even to them. Just tell me. Dadalhin kita doon. Stella took a moment. She's trying to contemplate everything. Pinakikiramdaman ni Stella ang sarili kung anong magiging reaksyon. Huminga ng malalim si Stella bago nagsalita. Hayaan na lang natin sila. O di kaya naman, isurrender natin sila sa pulisya. Stella's answered, shocked Phoebe. Ang buong akala ni Boss Lamok ay gagantay si Stella. Matapos ang lahat ng dinanas nito sa kamay ng mga walang hiyang iyon, papalampasan lang ni Stella. You're not going to punish them. They're the reason why you went through hardships. Sila ang dahilan kung bakit ka napahamak at noalay sa amin. Giit pa ni Phoebus. Himala na hindi gagantay si Stella. Swerte naman pala ni Chideng at Parsha. Hindi na gaya kay Jana at Vernes na hanggang ngayon ay may pasa pa din sa mukha. Umiling si Stella. Nakakapagod gumanti. Okay naman ako ngayon. Kasama ko na kayo ulit at naalala ko na lahat. Kaya okay na ako. Bahala na ang Diyos sa kanila. Basta ako, masaya sa piling nyo. Ayaw ko ng bad vibes. Phoebus, once again, fall in love with his wife all over again. Mas hinigpitan ni Phoebus ang yakap sa asawa. Sensing Stella's warmth, he could really weigh that she's the one. Si Stella na talaga ang babaeng pipiliin niya hanggang sa huling hininga. All of the sudden, an idea came into Phoebus' mind. Let's get married. Phoebus blurted out. I know we're already married but I wanted to make it really official. Ikaw ang babaeng gusto kong makasama hanggang sa pagtanda at sa huli kong hininga. You're my heir, Stella. I can't live without you by my side. Hinaplos muli ni Phoebus ang buhok ng asawa. Gusto kitang iharap sa bahay ng Panginoon. I wanted to promise and vow with you in front of our God, Creator. I don't believe him before, but it was you who made me believe with him. Huminga ng malalim si Phoebus, hindi niya alam kung bakit siya kinakabahan pero nanlalamig talaga siya. I already asked permission to Tatay Chris. So, my wife, my constant, my love of my life. Will you marry me again, wife? Phoebus was anticipating an positive answer. Ramdam niya ang tensyon sa katawan dahil hindi pa rin nagsasalita si Stella. He was about to ask again when he hears a little cute snores. Hindi alam ni Phoebus kung matatawa ba siya o maiinis. Sa haba-haba ng sinabi niya, hilik lang ang sinagot ng asawa. Phoebus chuckles in amusement. Ang haba-haba ng sinabi ko. Grabe la ang kaba ko sa dibdib tapos tinulugan mo lang ako. Natatawang umiling si Phoebus. Pasalamat ka talaga mahal kita. Natatawang sambit ni Phoebus bago patikan ng matamis na halik ang tuktok ng ulo ni Stella. I love you always and will be. No, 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 no. Pasiga na tanggi ni Andrew habang umiiyak at nag-ulong sa sahig. Andrew was throwing tantrums. Sama si Baby Ando. I want to go. Sama ako. Phoebus looked so done. Napapagod siya kakanod sa anak na parang helicopter na nagpapaikot-ikot sa sahig nila habang umiiyak. Hindi talaga maiiwasan ang ganitong ugali ng mga bata. Sa edad na 3, hindi na nakakagulat kung mag-tantrums man ang anak dahil hindi nito nasunod ang gusto. Hindi naman spoiled brat si Andrew. Habang si Andrew ay nagpapagulong si Veron naman ay umiiyak din at mahigpit ang kapit sa binti ni Stella para hindi ito makaalis. Sama din po ako, nanay. Mahinang sambit ni Veron kay Stella. Kung gaano kakalmado si Veron, kabaliktaran naman nito si Andrew. Maybe because Veron was a kuya figure. 5 taon naman kasi na si Veron kaya pwede na itong pakiusapan ng mahinahon. You too Kent, kami lang ng mama Stella niya ang aalis. Matigas na wika ni Phoebus dahilan para yumangay na naman ang kanilang sala. Mas lumakas pa ang ngawa ng dalawa. Kung kanina ay parang helicopter lang si Andrew, ngayon para na itong ipu-ipu na nagpagulong-gulong at ikot-ikot sa sahig. Napahilot ng sentido si Phoebus. Habang si Stella naman ay lihim na natatawa sa gilid. Paano naman kasi parang nauubos na itong pasensya ni Phoebus pero sinusubukan na kumalma. Ang hirap ng madaming anak. Just ko naman talaga. Maiiyak ka na lang din kapag sabay-sabay na umiyak ang mga bata. Phoebus and Stella should go on a date. Sila lang dapat dalawa dahil minsan na lang sila kung magkaroon ng oras sa isa't isa.
After that long chaos they've been through, they both deserve a date and time for each other. Kaso ang problema ay ayaw silang paalisan ng dalawang anak dahil gusto din itong sumama sa lakad. Kahit yung 4 na unggoy gusto din sumama. Si Solomon naman ay nakabalik na ng Monaco dahil may importante itong kliyente na kailangan kausapin kaya napaaga ang alis nito. Ayaw pa sana ni Solomon kaso importante ang tao daw na iyon kaya walang ibang pagpipilian kundi ang bumalik sa Monaco. Isama mo na lang kasi kami, boss. Hindi naman kami mang-iistorbo sa date niyo, shut your damn mouth, Zion. Phoebus shouted in frustration. Hindi na nga sila makaalis dahil sa dalawang bata, makikisalila ang unggoy na ito. Humalukip-kap na lamang si Zion sa gilid katabi ang 3 pang-isip bata na mga unggoy. Hindi na napigilan ni Stella ang sarili kaya tumawa na siya. Mukhang naubos na kasi ang pasensya nitong asawa niya todo porma pa naman ito kanina pero ngayon, stress na masyado. Pwede naman tayo sa bahay na lang mag-date, hubby. Ayaw mo nun. Makakatipid tayo kapag sa bahay lang. Ani pa Stella. Heck, no. Bulalas ni Phoebus na may hindi sang-ayon na hitsura. I set everything up for our today's date. I won't let that go to waste. May next time pa naman. I want it today, not tomorrow or the other day. Giit ni Phoebus. Hindi na ito kaya pang maghintay hanggang sa next time na sinasabi mo, mahal. Stella just shrugged her shoulders and leaned her back. Okay, bahala kang kumbansihin ang dalawang mong anak kung si Veron ay may pag-asa pang pakiusapan pero kung si Andrew. Hay naku, manang-mana kay Phoebus sa katigasan ng ulo. Magtatay nga talaga, Veron. Andrew, come here. Baritonong saad ni Phoebus. Agad naman na tumayo ang dalawa at lumapit kay Phoebus. Kapag talaga ganito na ang aura ni Phoebus ay mapapasunod ka na lang talaga. Sabay na nagpunas ng luha ang dalawa. We will talk, okay. Doon tayo. Naglakad si Phoebus palayo sa living room at nakasunod naman ang dalawang bata na magkahawak ang kamay. Hindi alam ni Stella kung magiging effective ba ang gagawin ni Phoebus para makaalis sila. Hindi na nila naririnig kung ano ang sinasabi ni Phoebus sa dalawang bata pero may pakiramdam si Stella na siya ang topic nito dahil nakita niya kung paano lumingon ang dalawang bata sa kanyang Derek Zion. Kung kanina ay malungkot at umiiyak ang dalawa ngayon ay biglang napasigaw naman si Veron na parang nakakakilig sa sinabi ni Phoebus dito. Pati si Andrew na grabe kung magpaikot-ikot kanina ay mukhang masaya na ito ngayon. Agad naman na tinakpan ni Veron ang bibig sa kamay binulong kay Andrew at Phoebus na sabay din na ikinatango ng dalawa. Curious tuloy si Stella kung ano ang pinag-uusapan ng dalawa. Mukhang makakaalis kayo ngayon, Stella. Grabe naman ang convincing power nitong si Big Boss, komento ni Zion. Napapantastukuhan na tiningnan ni Stella ang kanyang mag-ama mukhang makakaalis nga sila. Ano na naman kayang pambabula ang ginawa ni Phoebus sa dalawa, tumatalon-talon pa kasi ang dalawa sa tuwa na parang hindi nagwala kanina. Nagpaunahan na tumakbo ang dalawa sa direksyon ni Stella sa kayam-akap sabay halik sa pisngi. Baby Andrew will stay here, mama po. Nakangiting saad ni Andrew. Ako din po, nanay. Wika naman ni Veron na animoy kinikilig. Enjoy po kaso sa date po ha. Sana po dalawang baby girl po, nanay naguguluhan na nagtanong si Stella. Dalawang baby girl, don't mind them, baby, pakikisali ni Phoebus. What important is we're going on a date now. Tinapunan naman ni Stella nang naghihinalang tingin ang asawa. Anong pambabula ang ginawa mo para mapapayag ang dalawang anak natin ha? Nakataas pa ang isang kilay ni Stella at nakakrus ang dalawang braso sa harap ng dibdib. Phoebus' lips curled up. May kakaiba sa mga ngiti iyon. Nothing. My charm bewitched them, that's all. Charm. Anong charm ka dyan? Si Stella sa kayam-akap sa dalawang anak na nasa gilid niya. Naku, talaga Phoebus Altaroza, sinasabi ko sa'yo, na oras na malaman ko kung ano yung pinagsasasabi mo dito sa anak natin, makakakita ka talaga ng bituin kahit tirek ang araw. Banta pa ni Stella sa asawa. Parang hindi man lang natakot si Phoebus sa banta niya dahil tumawa lang ito. Kahit kailan talaga hindi sineseryoso ni Phoebus ang mga banta ko. Inilahad ni Phoebus sa kamay nito. Let's go, I can't wait to date my beautiful wife. Inabot ni Stella ang kamay at agad na pumulupot ang braso ni Phoebus sa kanyang bewang,
Ayos lang sa inyo na aalis kami ng daddy nyo na kami lang. Paninigurado ni Stella sa dalawang anak. Baka kasi magbago pa ang isip nito. We're fine po, Marna ko. Andrew said eagerly, dito na lang po kami ni Andrew, nanay. Wika ni Veron saka sumulyap kay Phoebus. Basta po, Papa, galingan mo ha. Dapat 2 baby girls po. Tumawa si Phoebus sa sinabi ni Veron. Papa will do his best. Fighting po, Papa. Pampapalakas pa ng loob na sabi ni Veron kay Phoebus wala talaga tiwala si Stella. Parang secret code nila iyon. Wala siyang maget sa pinag-uusapan ng dalawa. Umiling na lang si Phoebus at nagpaalam na. Stella don't have a single idea where they were heading. Kapag tinatanong naman niya kung saan sila pupunta, ang sinagot lang si Phoebus ay secret, anong sinabi mo sa dalawa para pumayag? Saka anong ibig sabihin ni Veron kanina? Yuzisa si Stella. Ayaw kasi ni Phoebus magkwento kaya mas lalo siyang curious. It's a man thing, wife. Pinanangkitan ng mata ni Stella si Phoebus. Kalokohan na naman ang sinabi mo ano? Nako. Talaga Phoebus, sinasabi ko talaga sa iyo, ha? Gaya ng mga naunang niya banta ay tinuwanan lang din ni Phoebus ang sinabi ni Stella. Mukhang good vibes naman kasi itong si Phoebus ngayon. Sumasabay kasi ito sa kanta sa stereo ng sasakyan. Inabot ni Phoebus ang kamay ni Stella at dinala ito sa labi sa kahinalikan ang likod ng palad nito. I love you, wife, ani Phoebus na puno ng pagmamahal. Ng pagmamahal. Ramdam ni Stella ang sinseridad sa sinabi ni Phoebus. And Stella heart thumped really fast. Grabe ang kalabog ng puso niya, hindi sa kaba kundi sa labis na kilig. Madami man ang pagsubok na dumating sa kanilang buhay, nanatili pa rin sila sa isa't isa. Dumating at nanira man ang dating fiancé ni Phoebus, trinidor man siya ng kaibigan, nagkahiwalay na sila ng 8 buwan, nawalan pa ng alaala si Stella, hito pa rin sila magkasama at masaya. Talagang kayang malampasan kahit anong pagsubok pa man iyan basta't magkasama silang dalawa. Sana nga'y, wala nang dagok ang dumating sa buhay nila. They just want peace. Pumungay ang mga mata ni Stella habang nakatingin sa kanyang asawa. Mahal na mahal din kita, Phoebus Altaroza. Phoebus' eyes instantly softened. Iginilid niya muna ang sasakyan at dumukwang para mahalikan ang asawa. They kissed so passionately and full of love. Pinagdikit ni Phoebus ang noo nilang dalawa. You're my life, Stella Abaniego Altaroza. Puno ng pagmamahal na sabi ni Phoebus. I'll probably be the lifeless Phoebus if I didn't met you. Fate brought you into my possession to give me life. You'll be the vital of me. Mamamatay ako kung mawawala ka. Mahal na mahal din kita, asawa ko. Puno din ng sinseridad na sambit ni Stella. Maswerte din ako na ikaw nagnapangasawa ko. Pero ano talaga ang sinabi mo sa anak natin? Parang biglang naudlot ang nakakalig na ambience. Nandun na, malapit na sila. Parang teleserye na kaso biglang nagkaroon ng ads. Phoebus just chuckled heartily and kissed his wife once again. Way to ruin the mood, baby. Natatawang ani Phoebus saka pinaandar muli ang kotse. Sumabay lang si Stella sa lahat ng trip ni Phoebus. Hanggang ngayon wala pa din siyang ideya kung saan siya dadalhin ng asawa para sa date daw nilang dalawa. Stella has this hunch na hindi basta-basta ang date na hinanda ng asawa dahil nakasakay sila ngayon sa private plane nito, and the destination was still hidden to her. Akala ko ba mag-date lang tayo? Tak ang tanong ni Stella. Pang-100 na siguro niyang tanong iyon. You'll soon find out. Misteryosong tugon ni Phoebus sabki kindat sa kanya. Napaikot naman ang mata ni Stella sa ere. Tusukin ko kaya mata nito kung makakindat pa. Porket maraming pera pa airplane pa magde-date lang naman. Bakit hindi mo na lang kasi sabihin? 5 oras na tayong nasa ere, Phoebus. Alam kong hindi sa Pilipinas ang destinasyon natin. Yes. Tama kayo. 5 oras na silang sa himpapawid. We'll get there anytime soon. Ani Phoebus saka tinapik ang hita nito. Come here, you can sleep first. You'll need lots of it later. Kunyaring nagdabog pa si Stella pero lumapit din naman kay Phoebus. Agad siyang umunan sa hita ng asawa at pinaglaruan naman kaagad ni Phoebus ang kanyang buhok. Marami naman magandang spot para mag-date sa Pilipinas, Bakit pa kailangan sumakay pa sa private plane mo? Sayang lang ang gas, at saka nakatipid sana tayo kung nag-commercial flight tayo sumakay. Spend your money wisely dapat.
Marami tayong pinapakain sa bahay, ang sis iba pa naman ng mga yon. Tumawa ng marahan si Phoebus. All I want to you be comfortable on our travel, baby. And it's really nothing. Hindi pa naman ako maghihirap kahit pa oras-oras tayong lumabas ng bansa. Kahit pa araw-araw akong magpa-feeding program para sa 4 na unggoy yabang natin, Tuldok. Tukso ni Stella sa asawa. Ganon talaga kapag may asawa kang gwapo na, mayaman pa. Mag-iisang taong na silang mag-asawa ni Phoebus pero hindi parent siya sanay sa karangyan na natatamasa. Nalulula parent siya minsan Phoebus gave her everything she needs and wants. Nagsilbing sugar daddy na nga niya si Phoebus, her maintenance provider, siya, tahimik. Baka tanggayin tayo ng ipu-ipu dahil sa kahanginan mo biro ni Stella sa asawa. Napatitig naman si Stella sa tumatawang mukha ni Phoebus. Phoebus' face was radiant and glowing, mas gumagwapo ito kapag nakangiti. Para bumalik si Stella sa pagka-high school, nauso ang crush. I am really sure that you forgot what day is today, wika ni Phoebus matapos nitong tumahan sa pagtawa. I'm badly hurt sinapo pa ni Phoebus ang dibdib nito na parang sumasakit ang puso. Napaisip naman si Stella, wait, may nakaligtaan ba ako na importante? She ransacked her mind deeper. Wala siyang maalala na espesyal na araw na ito. Hindi naman birthday ni Phoebus. Mas lalong hindi ko birthday. Ordinaryong araw lang naman ito. You still couldn't remember, aren't you, my wife? Nakataas kilay pang tanong ni Phoebus sa kanyang. I am deeply wounded, love. Talagang kinalimutan mo ang araw na ito. Nagtatampo pang sabi ni Phoebus na pabalikwas naman ng upo ni Stella. Wala talagang pumapasok sa kanyang isip kung ano ang espesyal sa araw na ito. Ano ba ang araw na ito? Stella said frustratedly. Wala naman akong maalala. She began to panic. Tangina, baka kung ano ng araw na ito. Shoota, hay, nako, nakalimutan mo na nga. Parang dismayado na wika ni Phoebus sabay iling. Every time Stella gets panikang, she used to play her wedding ring. Naging habit niya na iyon. Ano nga kasi agad nanlaki ang mata ni Stella at napasinghap sabay takip sa kanyang bibig. Oh my gosh! Bakit hindi mo kaagad sinabi sa akin? Nihampa pa tuloy ni Stella si Phoebus sa braso. OMG! Ang tanga ko! Bakit ko nakalimutan yun? OMG! Promise hindi ko sinasadyang kalimutan, I understand and it's okay. Phoebus smiled reassuringly to his wife and grabbed her for a hug. It's fine. Anong it's fine? Hindi yun okay. Anniversary natin ang nakalimutan ko, hindi yun okay. Phoebus was enjoying seeing his wife become disconcerted and uneasy. Parang nakagawa ito ng isang mabigat na kasalanan. Though, Phoebus really understand her wife. It's fine with him, really naiinitindihan niya naman ang naging sitwasyon nila. Stella lost her memory and recently she just got out from the hospital. Their first year since their nuptial was really a roller coaster kind of ride. Maraming nangyari kaya, wala siyang sama ng loob sa asawa kahit pa nakalimutan nito ang kanilang first wedding anniversary. Don't bet yourself up. Ayos lang naman talaga. Pagpapakalma ni Phoebus sa asawa. I am not mad, I understand. Sa dami ba naman ng pinagdadaan natin ngayong taon? May posibilidad naman talaga na makalimutan mo ang araw na ito. Pero hindi yun excuse para makalimutan ko ang anniversary natin. Stella stated, grabe din naman ang dinanas mo sa isang taon natin pagsasama pero hindi mo man lang nakalimutan. Tuldok. Stella feel guilty. Kaya pala todo comments ni Phoebus sa mga anak nila na huwag sumama. Ngayon, alam niya na ang rason. Sorry nakalimutan ko. Unang taon pa naman natin. Phoebus now began to worry. Kung na kanina ay natutuwa siyang makita ang asawa na parang hindi mapalagay ngayon ay nag-aalala na siya. Stella was sobbing now, maybe because she's kinda guilty. Hush please. We should be happy and celebrate our anniversary. Pag-aalo ni Phoebus. Umiiyak na kasi si Stella. Niyakap niya ng mahigpit ang asawa at binuhat para paupuin sa kanyang mga hita. Pwede pa naman tayo nag-celebrate, the day hasn't over yet. We still have time. Pero wala na nga akong regalo sa'yo. Umiiyak na wika ni Stella. Hindi siya mapalagay ngayon, sa dami na pwedeng makalimutan, anniversary pa talaga nila.
Tapos nakalimutan ko pa. Ang sama kong asawa. Don't you ever say that, Stella. Babala ni Phoebus. His voice was sharp as knives. God knows how you are as my wife. Hindi ka masamang asawa dahil lang nakalimutan no ang anniversary natin. He said sharply. And I understand, baby, I do. We can still celebrate our anniversary, we got all the time in the world, okay? Kalmadong saad ni Phoebus. So, sober up now. We're having a date to celebrate our anniversary. We should be happy. Tahan na. Tumanggo si Stella at humigpit ang yakap kay Phoebus saka isinubsob ang mukha ang leeg nito. She's still guilty, though. Kahit pa sinabihan siya ng asawa na huwag nang mag-alala pero hindi niya magawa. Hindi siya makampante. Look at me, please. Phoebus commanded in soft and gentle voice. Stella didn't budge. Hindi ito gumalaw at nakasubsob lang sa leeg niya. Phoebus sighed again and pat his wife's back. Gusto mo bang makabawi? With what Phoebus had said, Stella's interests was piqued. Sabihin mo, gagawin ko, sinisinok na wika si Stella. Pinahid naman agad ni Phoebus ang luha sa mata ng asawa. He hates seeing his wife cries. Iniingatan ko nga ang asawa ko ng lubos tapos iiyak lang. No freaking way. He gave a quick kiss on his wife's eyes after wiping off the tears. Stop crying first. In Phoebus' eyes, Stella looked so adorable pouting its lips. Parang gusto niyang halikan tuloy ang mga mapupulang labi ng asawa. It looked so inviting, though. Kinagat ni Stella ang pang-ibabang labi. Hindi na siya umiiyak pero sinisinok na siya. Listen to me. Pangunang sabi ni Phoebus kaya itinuon ni Stella ang atensyon sa asawa. Gusto niyang makabawi sa asawa. Hindi niya talaga matanggap na nakalimutan niya ang mahalagang araw para sa kanila dalawa. I'll forgive you if you'll kiss me. Ha! Stella's mind forgot to function for a moment. Buong akala pa naman niya ang may iuutos na mahirap ang asawa. Tapos nang hihingi lang ng halik. I said, I'll forgive you if you will kiss me. Ulit pa ni Phoebus. Now kiss you husband, please. Pinatoles pa ni Phoebus ang labi nito. Come on. Halikan mo na ako para mapatawad kaagad kita. Balak lang sana ni Stella na patikan lang ang labi ni Phoebus ng mababaw na halik. Pero ganun na lang ang gulat niya nang biglang hinawakan ni Phoebus ang kanyang leeg sa kapinalalim ang halik. A soft moan escaped her lips when Phoebus entered his tongue inside her mouth. Ginalugad ni Phoebus ang buong bibig nga damit ang dila na parang may hinahanap doon. Pagto ang hininga si Stella nang sa wakas ay pinaghiwalay ni Phoebus ang kanilang labi. Happy anniversary, my love, sambit ni Phoebus habang nakatingin sa kanya ng may mapupungay na mata. Warm feeling filled her being by those words. She's indeed lucky to have Phoebus in her life. Baka hanggang ngayon, single pa rin siya. Being an instant mommy really doesn't sound bad. Dahil simula nang maging instant mommy siya ni Andrew, parang naging makulay ulit ang madilim niyang mundo. Ngumiti ng pagkatamis-tamis si Stella. Ikinulong niya ang mukha ni Phoebus sa kanyang mga palad. Tinitigan niya ito sa mga mata. Happy wedding anniversary, asawa ko. Hindi mapigilan ni Stella ang mamangha sa lugar na kinatatayuan niya ngayon. Kaya pala halos 11 oras sila sa himpapawid ay sa Maldives naman pala sila magde-date. Dapit hapon na nang makarating sila sa isang napakagandang beach resort. Tahimik ang dagat at malinaw. Kulay kahel ang buong kalangitan dahil sa palubog ng araw. May ibon na nagliliparan sa at nagsasayawan sa ere. The place was majestic and enchanted. Para silang nasa ibang planeta dahil sa ganda ng paligid. Pero hindi pa iyon ang nagpamangha kay Stella kundi ang isang floating cottage sa kanyang harapan. Puno ng kulay pula at puting rosas ang sahig ng floating cottage. Mga lights na din na nakapalibot sa buong cottage. May mesa sa gitna-gitna at puno ng pagkain. It was such a beautiful spot, dahil nakaharap ang cottage sa palubog na araw mismo. The place was screaming romance. Romantiko ang dating nito. Grabeng date naman ito. Pwede naman sa Pilipinas bakit sa Maldives pa? Tapos sobrang ganda pa ng lugar at kasama mo pa ang taong pinakamamahal mo. Naramdaman ni Stella na may yamakap sa kanya mula sa likod. She knows who it is when she smelled the familiar scent. You like it. Dahan-dahan na humarap si Stella sa asawa na may naluluhang mga mata.
Mahal kita, asawa ko. Ani Stella sa malambot na boses sabay yakap sa leeg ng kanyang pinakamamahal na asawa. Halos sumabog na ang dibdib si Stella sa labis na galak at saya. Humukbi si Stella sa bisig ng asawa. Dapat nga ay magtampo si Phoebus sa kanya dahil nakalimutan niya ang isa sa pinakamahalaga na araw sa kanilang dalawa pero hito. Nag-effort pa talaga si Phoebus para lang mapagdiwang nila ang kanilang unang anibersaryo bilang mag-asawa. Look at me and say those words again, love. Phoebus demand in whisper. Iniangat ni Stella ang ulo ng dahan-dahan at ang malambot agad na sabi ni Phoebus ang sumalubong sa kanya. Napapikit si Stella at sinabayan ang retmo ng kanilang nakalapat na labi, aren't you happy with my surprise? Tanong ni Phoebus nang maghiwalay ang kanilang labi. Magkadikit ang kanilang mga noo at nakapikit ang mga mata habang marahan na isinasayaw ang katawan. Masaya ako. Sobrang saya ko, Phoebus. Sambit ni Stella. Then, why are you crying? Tears of joy. Hinawakan ulit ni Phoebus ang magkabilaang panga ni Stella para inaangat ang mukha nito at siniil muli ng malumanay na halik. You shouldn't cry, my love. Phoebus said between their kisses. A queen like you shouldn't cry not unless you're on my bed, begging me to pleasure and sate you. Phoebus said in his husky voice then, claim her lips again. Ramdam ni Stella sa bawat halik ni Phoebus ang alab at pananabik. Napakapit ni Stella sa balikat ni Phoebus nang mas palalimin pa ni Phoebus ang kanilang halikan. No more light kisses, it's now fairy and lustful one. Parehas nilang hinabol ang hininga nang maghiwalay ang kanilang mga labi. Mapupungay ang mata ni Phoebus habang nakatitig sa kanyang mga labi at panay ang lunok nito. Phoebus lowered down his head to kiss Stella, again. Pero hindi na yun natuloy dahil nakarinig sila ng tunog ng tiyan ni Stella, hudyat na gutom na ito. With that, Phoebus burst his laughter. Si Stella naman ay napahawak sa kanyang tiyan at kinagat ang labi dahil sa hiya. Habang si Phoebus ay tawang-tawa si Stella naman ay hiyang-hiya. Nyeta naman kasi. Bakit pa ngayon tumunog ang tiyan na? Parang gusto ni Stella na bumukas ang lupa at kainin siya. Kinagat muli si Stella ang labi at hindi makatitig sa mata ni Phoebus na ngayon ay hindi na tumatawa pero may kinukubli ng ngiti. Pwede bang kumain muna tayo? Nagugutom na yata ako. Palihim na kinutusan ni Stella ang sarili anong gutom ka na yata. Boba, talagang gutom ka na. Pati tiyan mo nagrereklamo na. My bad, Phoebus said with naughty grin plastered on his lips. Dapat pala pinakain ko muna ang pagkain ko mamaya. Agad naman pinamulahan ng pisngi si Stella nang maintindihan ang sinabi ni Phoebus. Pagkain niya mamaya. Napakaharot talaga nitong si Phoebus. Though, Stella felt slightly thrilled. Aabangan niya ang pagkain ni Phoebus sa kanya mamaya ang handa sa date nila/anniversary. Phoebus lifted her in bridal style and walked towards the floating cottage. May parang tulay kasi na konektado sa cabin nila at sa cottage. Ang sarap! Stella shouted in glee as she savored the delightful taste of the food. Sino ang nagluto nito? Ang sarap! Sobra! Maganang kumain si Stella. Dahil sarap na sarap siya sa mga hinain hindi niya na napansin na parang may inilapag si Phoebus sa kanyang gilid na isang maliit na box. Kaya nang makita niya iyon ay napatigil siya sa pagkain. Stella slowly put down her utensils and stared at the little box in front of her. Kailan ba ito nailagay doon ni Phoebus? Bakit hindi ko ito napansin? Alam niya kung ano ang laman ng maliit na box na iyon. Hindi man siya lamaking mayaman pero hindi siya mangmang sa lahat ng bagay. She knows what's inside the box. Tumitig lang si Stella sa velvet box sa harap. And a tear streamed down his face. Sunod-sunod ang naging patak ng kanyang luha. I know you knew what's inside that box. Baby, panimula ni Phoebus sa kahinawakan ang nanginginig na kamay ni Stella sa ibabaw ng mesa. Huminga ng malalim si Phoebus at nagpatuloy muli. Panipi tuldok. Remember the day when we visit Tatay Chris at the cemetery? Tanong ni Phoebus na ikinatango ni Stella. I personally asked your hand to Tatay, he said proudly. Alam kong kasal na tayo, Stella. Alam ko na din ang magiging sagot mo dito ba? Tumayo si Phoebus sa kinauupuan at naglakad palapit kay Stella sa kalumuhad sa harapan nito. We've been through a lot already. Maraming pagsubok ang dumating sa atin, but here we are, still happy and together.
Hindi napigilan ni Phoebus ang maiyak din. Inaalala niya ang pinagdaanan nila nitong mga nakalipas na buwan, at hindi lahat ng tao kayang malampasan iyon, so, Stella Abaniego Altaroza. Would you still marry this fool man who's kneeling in front of you with river tears? Sa buong Versailles, pinipigilan lang ni Stella ang maiyak ng todo, pero ngayon na narinig niya na muli kay Phoebus ang mga salitang iyon, humukbi na siya ng tuluyan. She let tears stream down. Kinagat niya ang pang-ibabang labi. Nanginginig din ang kamay niya. Inabot niya ang pisngi ng asawa at pinahid ang luha dito bago ngumiti ng matamis. Kahit ilang beses mo pa akong alukon ng kasal. Kahit saang simbahan pa tayo ikasal. Mananatili at palaging ud ang sagot ko sa iyo, Phoebus. Phoebus couldn't contain his happiness. Kaya agad niyang siniil ng mapusok na halik ang asawa nang maisuot niya ang pangalawang singsing sa daliri nito. Mahal na mahal kita, Phoebus Altaroza. Mas mahal na mahal kita, Stella Abaniego Altaroza, and they promised in front of the setting sun their boundless love for one another. They pledged that no matter what circumstances is, they'll remain as one. Oh, Phoebus, Stella moaned in pleasure. More. I want more. Shit. Oh. Matapos ang halikan nila kanina sa floating cottage ay hindi na nag-atubili pa si Phoebus at agad siyang kinarga papasok sa kanilang cabin. And it happened like a snap. Now, Phoebus was thrusting behind her back. She's on her four. Nakatukod ang kanyang tuhod at kamay sa kama habang si Phoebus ay bumabayo sa kanyang likuran. Ramdam ni Phoebus ang init mula sa hubad na katawan ng asawa. Stella was in full deep sleep now. He kissed Stella's head. I love you, always and forever. He whispered and let his thoughts fall into darkness. Night ends and morning came. Isang araw lang naman sila sa Maldives at umuwi kaagad. Miss na kasi ni Stella ang mga anak. Atat na atat si Stella na ibigay ang mga pasalubong niya. Ang buong akala pa naman niya ay sasalubungin siya ng mga anak. Pero hindi yun ang bumungad sa kanila nang makauwi sila. Imbes na si Stella ang magsusurpresa sana sa kanyang dalawang anak ay parang nabaliktad ang sitwasyon. Siya ang nasurpresa sa kanilang hindi inaasahan na bisita. The man was sitting on a single sofa, ang Veron was crying on its arms. Napatigil si Stella sa paghakbang nang makita ang lalaking matagal na nilang hinahanap. Orion, she whispered on the air. At mukhang narinig siya ng lalaki at tumingin sa kanilang direksyon at ngumiti ito sa kanya. Long time no see, Mina.